Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB. Oras po sa Pilipinas, alas 7:52. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga ni ang hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Sa mga Bicolano, sa man na parte kan mundo, padagos po kita sa paghatod din mga bareta, ngunyan tabing aga, dili po sa sendong istasyon sa DCGB, aramontan mga dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Live hali po duman sa kinapinangyayarihan kan mga bareta, kasabayan sa tuyang Chief Reporter, Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, salamat BP Pahirapan. Puraber kita nakantos digdi sa munisipyo kan Libon dahilan sa gulpi pang mga baha na aaragihan mo. Puraber ka na makantos digdi sa nasabing munisipyo. Then matrayon po hirak ninjos BP na kantos kita nalaog na niya to an munisipyo kan Libon sa mga oras na ini. Digdi sa Libon sa ampangan mismo kan munisipyo hararom ang tubig na papalibutan ini ki tubig BP sa mga oras na ini and maginaan munisipyo maringan ito nagkurukul pa na ini mismong munisipyo elevated na pero anas dugi malinig general cleaning kay ni grabing mga dugi sa mga oras na ini dahil ta inabot ini kan tubig baha nasakat ini na pirangagan ini 1, 2, 3 tulong hagdanan na puraber ka makalaog digdi sa munisipyo luminaog digdi an tubig na may halo ki kunanon mga basura mga daga ragpa siniba pa mation an kapalibutan darakan sa sunod-sunod na uran asin resulta iyoan pagbaha digdi sa kapalibutan. Ngunya nakahuro niya to si Sir Ian Siciliano anim dirari mo chief digdi sa Libon na problema sinda sa pag-coordinate sa mga barangay mga kapitan tabaragsak nga ni wala na ki mga charge and cellphone and dahil hindi masabutan kung ano na ang mga sitwasyones pero itong sa mga request kasuoy may naroon mo sinakong basura sarong sakong basura nagaanod sa mga oras na ini o ni sa ngaan kan munisipyo gustong sabihin may current mapwersa ang tubig pa sa mga oras na ini BP ngayon itong kasubanggi na nagpapara request ni na rescue na pinag-coordinar na nga ni dyan sa APSIMO asin sa OCD actually itong pinagdidescribe niya to kaso bago na mga trucks na igwanin kargang rubber boat dahil man nakakapenetrate BP grabe nga ni ang baha. Iyaw na stranded dyan sa may way bridge. Ngunyan, pigapot niya to si Sir Ian Siciliano kung ano ito, papadagusan padigdi o daina kay puan maski aldaw na BP kay puan man giraray ninda an rubber boat. Rubber boat man giraray an kay puan kaya siguro makikoordinate man giraray sa paagi niya to sige OCD director na idagos diretso an nasabing mga naka-standby dyan na truck pasiring digdi sa Libon takaypuhan man giraray nagahagad bang giraray sagkod sa mga oras na ini itong mga nagahagad kiriskyo nagaraga gayud sa bubong o kaya sa itaas na kan pa mga harong ma-rescue maibaba sinda dahil ta halangkawon pa ang level kan tubig digdi sa Bunbun, Bulusan pa Santa Cruz o yan tingog ni Sir Ian Siciliano. So far po yung Center of Poblacion baha pa din. So BBCB and the rest of the barangays po namin, yung mga 27 na flood prone barangays, baha din. So actually may mga requests pa rin po for rescue. Yun po yung tinitikin namin
Kasi po pagdating ng mga available responders para respondehan po namin. Actually kagabi, yung mga request for rescue sa Pantao at sa Bulusan, sa San Agustin, yun lang po yung na-address namin. Kasi we just have 3 teams for response. Actually, may susunod dapat from OCD. Kaso, hindi na po sila nakaabot kasi na-trap na din sila sa Pulangi. Ulan dyan, nadaanan ko may... Andito na po? Nandiyan may ikon dyan dyan sa may Pulangi. Sa may bridge, may mga rubber boat doon na may truck na may kargang rubber boat. Yun po. Yun po yung... Kasi ibig sabihin, may kailangan pa ninyo na... Opo. Kasi kailangan po namin ng sa Santa Cruz. Nagre-request po yung barangay Santa Cruz. Hindi po mo pa yung van, di ba po? Actually, dyan po sa lakeside, kapag ganitong panahon na bumaha dito sa sentro, dyan po nagtatagal yung... Ilang pamilya na ilang dyan eh? Nandun po sa option namin sa kabila yung data namin, hindi pa namin nakuha. Pero babalikan. So, kailangan ninyong mga barangay na yung may rescue dapat Santa Cruz? Ngayon po, kung kaya ng Bulusan saka ng Bonbon, kasi ito po yung mga barangay na mga flood prone barangay sa talaga namin. Bulusan, Santa Cruz. Apo. Tatlo. So, medyo marami-rami pa yan ang pamilya. Yes po. Yes po. Actually, kagabi po napakaraming request. Kung mga pula kagabi, ipinorganit namin yung OCD na sabi mo papadala sila. Okay. Nag-ikot kasi ako. Nagpalubat na din kasi. Wara, BP. Dahil ba na uminabot ka sa banggidig di so rubber boat? May Nakaso kwan na baga, dyan. Jim? May kasubang gibag habang naka-onboard si Piyug. Ako na ba nahiling na notification na dekaya kan mga rescue team kaso hapon? Pero, Kasubang ganyan, gi? BP. Oo, yan naka-standby sinda. Dayo garing ki coordination na hali digdi. Ito nga ning sa pigbubukod ko kasubago. Gari pabalik na dyan sa Ligaspit. Ang paguna kayo, dahil naman ki kaipuhan. Wala man. Ang problema, taday man yung coordination na pasiring dyan tayo, lubat nga na dahil na wala ki connection dyan sa kuhan. Kaya magiging tulay na naman kita na kung pwede, itong naka-standby dyan sa may way bridge, dumiretso digdi. Oo. Duwang truck ito, susaro, binukod ko, diretso dyan sa Ligaspina. Dahil nagbantay duman taga MDRMO sa habang nag-rescue sa Way Bridge, itong mga taong yan, diba? Dahil man, bipi nga ni makakabalda. Dahil nga ni buminalda so itong truck. Pero ako nga ni, nakabalda na. Oo. Kaya na ako digdi sa munisipyo mo niyan. Iyo. Nadali nga ni kan motor ko. Ako, abo ko yung mag-assume, taba ka may mga instruction na iba eh. Sige, tapunan ko si Director Yukot. Gabos na tabi ang Jim Paragal, nag-araga na yan, kasubanggi. No, baka may mga ibang instruction. Bureau of Protection. Kaya apunan ko si Director Yukot ngunyan kung ano tabi ang sistema giraray ngunyan na maliwanag na para sa posibleng ano ang kaipuhan tabi? Natakaipan pang rubber boat tabi, Jim? So kasubanging naghahagad ki rescue. Ayo, dahil nakita kang banggi, digin nakita ko niyan sa aga. Digin nakita sa aga ta importante na ngunyan inita. Kasubanggi, may post si nanahiling ko sa Regional Disaster Coordinating Council. Na nakikiuron sinda na sugabos na nag-request ki rescue, dahil nang una makaka-rescue ta kulang ki gamit buda day kaya kang panahon. Nahiling ko sa post ni day buda big post taman nga ni ito, tabi kasubanggi. Kaya medyo buda dekaya talaga ninda eh. Buda maski nga sa ibang lugar talagang ang sitwasyon. Tabanggi na eh. Pero ngunyan kaya na. Oo. May kay pa ngunyang i-rescue? Sidig ni baga sa interview niya to kay Sir Rian ay Siciliano. Kaya ikaw na nire-rescue mo niyan. Oo. Sige, ilingon ta ha. Ilingon ta lang ara mo mga tao iyan. Kaya papakisuyuan ta si Director Yukot kung ano na ang sitwasyon. Takasabanggi pa, kulangon sinda kitawon na dapat mga bihikulo na dapat mag-rescue. And ngunyan na aga, apunan ko si Director Yukot, coordinate ang sitwasyon tabi dyan. Ang pigakuan ko, BP, puraber kay Sir Yukot, actually, pigalat ko digdi si Mayor sa munisipyo. Tapos yan, sinda reliable official. Siguro, sinda magtarang. ang kulang lang coordination kung anong gigibuhon. Tara mo, may mga coordination meeting na pigigibon bago naman mag-dispose nin mga bihikulo nga na aga. Kahit pa lang proper siguro ang sarong susi dyan, si Engineer Baklawi, kung paano gigibuhon. Kan coordination nga ang problema nga nito, kunday naman wara, digdi, cellphone baragsak na.
magka-coordinate. Sige ta, apudan ko ngunyan si Engineer Bakla o si Director Yokot, aputun ta kon magiging sistema. So, diyan sa UWAS, ang concern kay pohon girara ki rescue vehicle, tama? UWAS, Pakuhuwas, Libon. Libon, kay pohon ki rescue vehicle sa intabi na particular sa UWAS. Libon. Bonbon, Bulusan, Santa Cruz. Okay. Sige, tay coordinator digdi sa kwan. Kasi Mayor, repipason, season doon kan lunadan, ararumon man ng tubig duman sa may parting sa lugar ni Mayor Das Maronilla. Kaya alato niya to. Tasyanan taram. Yan, siguro si Mayor Das Guide kung ano talaga ang sistema, tagali na mahusay takimaray ang coordination. Takita, pwede kitang magtabang para sa coordination. No problem yan. Mag-survey kitang tulay. Oo. Takundahin ako coordinate digdi. Kita na, tay kanya unyan, kita na ma. Kaya nga ako nag-penetrate digdi. Oo. Pag-una ko, tranquilo na. Oo, yun sa latest na interview niya to, na ay pumangiraray danin rubber boat. Kaya nga ni, kay pon ki ano yan, karon mo una si Mayor ko ng sistema, taon ipiga po ko si Engineer Baclao din maapod kita kay Director Yokot. Alaton ko, magsusundo na si Mayor Das. Siya nan mga pudan sa sa diyan sa mga nanonongdan. Iyo gayon. Kung may mga tao pa na nagkaaragahan diyan sa itaas kang bubong, talagang kay pon i-rescuean ngunya na aga. I mean, garahon giray sa mas safe na lugar. Kaya very busy si Sir Ian, kaya in-interview ko na ng recorded. Ara mogulpian na concern na sa pagtambara pa sa nangani digdi. Talagang kuanya concern problema ngayon, grabing problema. Grabing problema talaga. Minimum gigi sa munisipyo, grabing problema. Madugion. Okay. So yan nga na tabi BP, alatalatan ko digdi. Sige. Kita ma-coordinate na lang para makuha yan, ha? Siya na mismo na mag-taram. Oo. Sa anyway, naka-standby dyan. Igwapang naka-standby na sarong truck. So sarong truck na may kargang rubber boat, sabi ko, pasiring digdi ko kasabago baga, pig-describe ko. Pag-una ko, pasiring digdi sa Libon. Kundi nagtaririk, pasiring na dyan sa Ligaspe. Oo. Deta kaya araman sitwasyon kung nataarog ka ang sa indang pigibo. Pigalat. I-coordinate ang maray. Establish ron to na. Basta arog ka na initial na. May pangangay po pa man girari digdi sa Libonin ako der. So yan ang una ta BBP, alatalatan ko si Mayor Das Maronilla. Jimmy Nasalita, DCGB News. Sige Jim, thank you ata. Nasa linya si Engineer Baclao. Engineer Baclao, maray na agatabi, migo. Good morning, Kabit DP. Sa imong dayupot ng mga paraan tabay. Okay, pasensya ka na hata. Aram ko, nag-araga man ka mo, nag-araga kita ka boss ko niya na may disaster. Okay, arog kay ni, dumampalan sa 3rd District particular sa Libon, igwa pa ki mga dapat pang di ko aram kung tama ang term, rescue pa ta. Igwa pang mga tao na yaong patabi sa lugar na pigbabaha tabi na dapat mailipat sa ibang lugar tabi, Engineer. Ano pang report kayo ni Sendo dyan sa APSE mo? Iyo po, sabi Henry, may nagpaabot mga kayang digdi. Kaya nga ni, ma-resume kita sa itong pag-rescue. Opo. Ma-avoid ka, so magkaigosin na kay hypothermia baga. Yes, totoo yan. Oo. Okay, so with that po, anong may priority, may iba po ki vehicle na naka-schedule para sa Kwantabi Engineer sa Libon? Igo po. Kasi actually kasubanggi, igo kita ng mga nakakong bihikulo, kaya talagang di kaya. Iyo nga ni, tanabasa ko so pangapudan kang RDRRMC, talagang apera kang madiklom na, di kaya kan mga bihikulo na mag-rescue, talang kaon talaga sa tubig, ano? Iyo po. Naintindahan tayo ito? Baka lamang tabi mo niyan, tabi yun nagturukol pa man, Oo. baka pwede na. Iyo. Po. Opo, kauro ni Jimmy, so MDRM o kang ano yan, kang Libon, Buda, ano yan, nangay po tabi talaga namang kidagdag ng mga bihikulo or maybe rubber boat or whatever tabi, pagkatapos na ma-assist taban sitwasyon ng human engineer? Ipaabot ko tabi sa command center para Iyo. ma-actualan na. Iyo. Ang command center mo, itong OCD tabi, sa OCD?
Bigdingo na po kami nag-kuan. Tapos Ayan mo na sa Indo. Bigbaba to mi. Opo. Opo, oho. Ta, gari kwan, may need duman tabi na mapadarang kisiring na klase nin mga behikulo giraray tabi engineer, ha? Anyway, may contact man Ay, gayud tabi. kamo kay Mayor, Kanlibon o whatever. Iyo po. Magtarabangan Okay, na lang po giraray mo Mayor, niya na Aldaw. Ta medyo maliwanag naman, buda gari kurukulpa na po sa tubig, baha. Iyo man po. Baka lamang pwede tayo ng Oo. kumbaga lusubon. Iyo baga. Tama ka, baka mananggad may madiskwido sa hypothermia duman, ta may malipot, buda, halang ko pa ang tubig, mas maray na madara po sila sa mas safe na lugar tabi, engineer. Iyo tabi, VP. Apo, salamaton tabi, engineer ha, bahala ka na po. Okay po, okay. Okay. Thank you so much yan. O yan, tabi kiro din nita na ka engineer Baclaw, tangani na makapuon naman talas 8:07 na po nin pag-aaga mga tugang padagos ang sa tuya na pag-aram kang mga dapat na tabangan tabi sa lokal na gobyerno mga tugang partikular kasalibon kasubanggi grabe ang sitwasyon. Jim. Yes, yun na si Mayor. Oo. Kaya, Oo, Jimmy. pasiring po kita na kay Mayor. Day kaya? Day kaya? Ang harong ni Mayor napapalibutan man kibaha tabi, Jim. Oo. Iyo. Okay. Anyway. Ito ni sa driver. Sir. Oo. Sir, anong sitwasyon? Pasiring kay Mayor. Day kaya? Day kaya? Araro mo ng tubig? Dahil masusundo si Mayor. Iyo. Kumusta si Mayor tabi, Jim? Wala man ito problema. Tada yung sa araw, naguli mo na ka. O takon ang harong niya napapalibutan kitubig. Kumusta sa harong niya? Ida ito sabot. Taday man nga ni nakapenetrate ng patient transport vehicle. Oo, siguro ko halang ko magod ang harong ni Mayor May medyo Halang tao. Oo. Kaya hindi siya makakaluwas, ta grabe ang tubig. Sigagol ko nga ni kinatbirit. Yun na ba. Si Mayor Das, dahil mo na kontak? Dahil na kontak kinatbirit. Iyo anyway. Unin na so auto nagbalik. Anyway ngunya na aga, may coordination meeting giraray, mapaluwas da tabi Jim kay mga rescue vehicle sa 1,000 sa priority sabi ni Engineer Baclaw. Sa mga halang ko na behikulo. Ito, masa katakot na nagme-rating da digde. Oo. So engineering. Sir, good morning. COP. Nagalibot. Santa Cruz. Kada igwa pa sir dubanin na mga rescue on. Di bali. Si Kanlibon nasa dito na banggitawan basta nasa paglibot. Tapos tango niya nasa pagreparo. Digdi anyway, duman masakat ako digdi sa munisipyo Bipek ko na ng pigururo nandito. Sa panginot ni Sir Ian Siciliano may MTR Rimo. So yan ang una, mga dagdag niya tong information from Libon Albay. Kimi nasalita di si Jimmy Nyon. Thank you, Jimmy, sa report. Mientras tanto, Joshua Bino. Joshua, anong latest dan? Go ahead. Hello, BP. Maraming aga sa mga pantabay. Sunod ako na sawa. Ano sawa? Pwede na da BP turnover duman tabi sa wildlife. Season, kasi ito turnover naman. So nakakuha kan sawa, pwedeng iyo mag-turnover ta may pipilapan kaya na papel. Okay. Isusurat naman so pangaran mo na iba pang impormasyon tabi BP Henry. Kung natin niya na pagkaga, naghahanap na so mga personal scan wildlife naman. Oo. Okay. Dapat pala so nakakuan ma-turnover dahil pwedeng paunin na dyan? O ito may pipilapan na papel. Ano? May pipilapan tabi ping papel. Okay, sige ta. Inapunan ko si Brad Abi tabi Joshua sandali lang. Ilo Brad, Abi, maray na aga giraray. Under ka po sa DCGB. Yes po, Sir Hen, good morning. Good morning po. Pig-coordinate tabi naman bro sa wildlife. So, sawa, nanadakop din doon dyan. Nagkauron kang reporter mo in charge naman. Ang proseso palang tabi da ka iyan. Kamu sumadara kang sawa duman, may pipilapan po ng mga papeles. Bro. Copy. Opo. Ipahatod mo na lang po duman sa wildlife baga, sa tagas. Okay, sige po. Opo. Kumusta po sa bangon yan? Kuwan pa? O hindi malilipot? Nakasilid po sa sako. Secured naman siya. Okay naman. Pigiling may Sir Hen, grabing baga kaso banggi. Iyo. So, malamang ali ini sa mga lugar kung sa mga salog. Iyo. Pinangay pasiring sa sentro. Oo. Dede mo supukit yan. Baka gutom na.
Dayman Serhen, kwan siya, yung sako man na medyo kwan man na secured na Ayan, ako man, so oo. Habo mong- hindi siya makahangos. Abo mong hulugan kisarong manok hali dyan sa LCC. Sabi nga ni Gansa ko yan sa room security Serhen. Sir nga baka gutom na, pwede nang i-order sa Jollibee. Hulugan ng sarong manok. Okay. Uy, bahala ka na tabi, bro. Pigkon din sige kang po. reporter mi duman. Pigahalat po yan duman. Sige po, Serhen, tapasirin Okay. na po. Salamat ha. Salamat. Yes po, Serhen, salamat din po. Salamat Yeah. sa Indong Tabang po, at least ma-turnover mini Oo. sa tamang ahensya na maalaga Iya, kami. duman ko lang na-discover tabi, ano yan, abi na, ang mga security personnel mo, matibayin magdakap kisawa? Nagdududa na nga niya ako, tumatibay yung gisawa eh. Ademan. Okay. Kung sino man, sa natabata pa naman, pamparelax Serhen, gusto ko naman. lang i-comment po, Sinda, kasi Yeah. sukusog buot, Sinda. Iyo. Magkapot ka to. Ano sa mga Although- pangaran tabi ka, bro? Sa mga pangaran, pwede ma-mention mo? Yes po. Si Sige. security guard Roderick Madriaga, tsaka si security guard Marvin Pabilonia, Opo. and then si Albert Bonsol. Sindang tulo po. So, mga makukusog ang buot na may pagmakulog sa endangered species Iyo na baga. inakupinda na day nakulugan naman. Iyo baga. Takon iba-iba, pabayaan na yan. Diba? Yes po. Talagang sa araw kaning panahon, primati na ang pirang nyug daw maubos kani kung lulutuon Ibaga. ni kay mga para kaon. Iyo. Saludo kita dyan sa imong mga pag-iriba. Ipagpadagos ang- taben, maro ka nagibo. Yes po. Ang ano pa nga, Sir Hen, kasi talagang nagkusugbot Sinda na i-recover ini. Opo. Sabi ko, baka makakulog mo, makadiskwido kita. Iyo. Mananggata. Sabi ko, Oo. iba kitang responsibilidad na protektahan man sa Correct. mga tao, protektahan Correct. man sa endangered species. Lalo kung bata yung baga, pag nakapurupot sa legs mo, sus ko, makusugan ko ang kaan. Pwede Ay, bari ang bata. kito lang. Gari nahita ako kadakula, so talagang Oo. mabari na inikit at tulang kitawo. Yes. Okay. Kayo po. O sige bro, Sige po. hatod na lang po duman sa wildlife sa tagas. Yes po. Pasiring na po kami duman, Sir Hen. Apo, Sige salamat po. ton, Okay amigo. po. Good luck tabi. Salamatan din po. God bless Mabuhay. you. God bless you. Alright, Mabuhay po thank ang you. DCGP. Yes sir. Okay po. Alright. Mga tugang Mr. Abby Imperial, siya po ang Chief Security kang kang Ayala Malls. May kinaraman sa nadakop lindang sawaka sa bagong aga. Kaya pigko ni tabi naman ni Joshua, ang proseso pa lang kanan ma-turn over mismo Sinda, mga tugang tamay mga papeles da tabing pipirmahan. Dagdag na report. Go ahead Joshua. Nagpa-share kaya kita BP digdi sundo sa may barangay Padang. Oo. Ali kang barangay Bunot sundo sa barangay Padang, very clear ang agihan kan tinampo. Oo. Ang medyo may diferensya lang, nag-abante kami digdi sa may Partikan Santo Domingo area. Oo. May nakabalagbag na kahoy digdi sa may barangay Santo Niño. Oo. Diyan baga sa may Fidel Sortida may nakabalagbag na kahoy dyan? Paduman sa Inutan, pero ang naagihan may sinop, digdi sa may Parting Santo... uli ba nga digdi BP sa Kwan? Sa may Manukan baga digdi? Oo. Sa barangay Libaw ka mag-abot na Pinel. Oo. San Antonio Garaylo, Santo Niño Day, siguro BP. Ay nakabalagbag na kahoy sa Tunampod, ang nakaagi lang sa mga saradit na behikulo. Okay. So meaning, passable siya hanggang dyan sa may area nindo? Tamay message ka sa bago sa ko na sa may Fidel Sortida, may natumbang kahoy, impossible da tabi. Sabi kan texter ta. Actually, sa mga nasasabak ng motor, nagasingis nang na dingay makakagi. Oo. Kaya maabante kami BP duman sa may Partikan Fidel. Okay. O sige. Sa totoo sa na Joshua, ano talaga ang tuyo mo dyan? Kaya kaming Padang, nagdiretso na kami. Tanamo nito kakasubago sa tumbang kahoy. Pondoy daw ako dyan, Diyos, mga estal mo. Sige. Okay, wait boy, Joshua, this is Jay. Thank you, Joshua, sa follow-up report. Ali dyan sa luwas. Jim, kami Jim. Yes, BP. Disturbon tango na si Sir Ian, named Ararimo, at nagtatabang na ni Sir Ding Olivares pag-consolidate kan so mga barangay na igwanin pangangaip sa ngunyan. Siya na mismo ang hagada niya to officialmente kay
assessment din na mga pangangaipo na pwedeng makatabang hali dyan sa ibang ahensya ng gobyerno. Sir Ian, good morning. Makidisturbo lang po ako. Sa very busy ni BPP. Si BP Henry po ang core live sa DCG po kita. Opo. Hello, Sir Ian. Yes po, good morning po. Good morning, sir. MDR. Salamat po ha sa indong padago sa serbisyo sa Banwaan. Kumusta tabi sir ang assessment ninyo ngunyan sa UAS? Ano po ang sitwasyon sa observation nindo? Sa ngayon po, sa Libon, as of Libon, yung- sorry. Libon. Go ahead po. Libon. Opo. Yung latest report po natin ay meron po kaming 27 barangays po na may evacuees. Opo. This equates to 1,363 po na family and then 1,058 na evacuees. Opo. Individual. Ito po ay partial report pa lang kasi may mga barangays po kami na hindi nakakapag-report. Opo. Pero sa ngayon po, ongoing po kami ng pagte-take in ng mga requests for rescue. May mga requests po kami mula sa Zone 4, Bulusan, Santa Cruz, pati po sa Bonbon, even ngayon po sa San Jose, meron na din request. Yung isang team po namin ngayon ay yung isang team ng Coast Guard ay nagre-responde po ngayon sa Barangay Santa Cruz, which is one of our flood-prone barangays. Yeah. Pero yung isang team po namin ay na-stranded kagabi pa sa Bulusan, so most likely po nagsasagawa din po sila doon ng rescue Yun, ngayon. ano. dito sa Pasao. Yung nag-rescue sir na stranded din dahil lang sa baha. Yes po. Ayan, Sinubukan pa rin po namin pasukin ng Bulusan. Oo. Although alam po namin na medyo risky na, pero yun po, pumasok pa rin po yun doon. Pero nung gabi po, hindi na din talaga namin kayang Oo. Opo. responde. So sabi ko sa team ay mag-stand down na muna kapag po nag-okay na ulit ang panahon. Yeah. Saka po, Opo. pwede. Oo. Opo. So ngayon po, yung team namin sa MDRRMO ay nagko-consolidate po ng mga requests for rescue. So we would need land and water assets, no? Yeah. Preferably po yung mga kung may mga motorboat po, as much as possible yung smaller na boats po, kasi kung pupunta po sa mga kabahayan ng mga binabaha naming mga lugar, hindi po kakayanin ng napakalaking water boat. Opo. Sir, Ian, tama ba? Yung barangay yun, yung 27 barangays po yung narinig ko kanina, tama? Yung flooded po. Yung flooded, po flooded yes. is 27 barangays. Sorry, yung may evacuees po, yung 27. Yeah, Pero okay. ang Yung flooded? din po namin ay 27 barangays. Yung flooded? Meron na din po kaming mga reported na landslide. No, meron sa Libon po, based on MJB, meron po kaming 30 na landslide prone areas. Opo. So ngayon po, kanina, pagka umaga po, umikot na po ako dito sa sentro populasyon. Nakalubog pa rin po kami sa tubig. Although the water already subsided ng kaunti, no? Opo. Pero matubig pa rin po at malakas yung agos kasi nasira po yung mga dike namin dito sa barangay East Carisac and West Carisac, and yun po yung nagpapabaha po talaga dito sa sentro Sir populasyon. Ian, ano po yung sitwasyon ng mga kailangang i-rescue pa rin ngayon? Ano pong sitwasyon nila ngayon? Saan sila naka-standby? Sa mga report sa amin, meron pong mga residente na nasa ibabaw pa rin po ng kanilang mga bubong. Oho. Meron pong mga residente na nasa second floor po nila. So ito po yung nangangailangan ng mga urgent requests. Kaya po sa ngayon, kino-consolidate lang po namin yung mga requests na tinatakin lang po namin yung mga request kasi kulang po yung ating mga rescuers, no. So ngayon po actually kino-consolidate ko yung mga reports para pag po pwede po namin itong masubmit sa higher office, no, para sa assistance. Oo. Ang nandyan ho yung sabi niyo Philippine Coast Guard, tama? Apo, nasa Santa Cruz po ngayon. Philippine Coast Guard ending mismo sa inyo, sa LGU mismo. May dalawang teams din po kami ngayon ng BFP. Yung isa po ay nagpe-prepare lang para maka-responde ulit. Yung isa po ay nasa Barangay Pantao kasi yun po yung naunang nag-request. Oo daw. Nandun po yung gamit po nila yung motorboat ng Libon. Tapos yung isang team naman po ay nasa Bulusan. Opo. Pero sir, bidat ano yan team, kulang pa po ba ang mga rescue vehicles natin? Yes, sir. Masasabi po namin na kulang kasi sobrang dami pong nagre-request. Actually, yung mga natitaken pa po namin ay yung mga tumatawag at nagtitake.
pero hindi pa po namin natitake yung mga nasa social media. Oo, oo. Yung mga for rescue, sir, ano bang kailangan? Kaya bang truck or rubber boat? Doon para po doon sa mga lugar na hindi kayang pasukin ng rubber boat, okay lang po yung truck, pero dapat po taas po yung clearance. Oo. Tapos may mga kasama pong responders na trained sa water search and rescue. Oo. Kasi kapag pumaagos ang tubig at hindi malinaw at delikado, hindi po tayo basta-basta pwede magpadala Correct. ng mga rescuers na hindi po equipped. Kasi Opo. baka po mas madiskirasya lang din. Oo. May kwan, sir, mayroong malakas bang agos ng tubig? As sa ngayon po, medyo humina na kumpara kagabi. Oo. Yung peak po kasi mga alas 11, alas 12, yun po talaga yung pinakamalakas. Oo. Even dito po sa sentro, nasa baywang lang po yung tubig, pero natutumba na po. Oo. Yung mga natin, oo. So At ganun po kalakas yung current na hindi naman po ganun before. Yeah. So, we can really consider this as the worst flooding sa history po ng Libon. Opo. At signal number 1. Oo. Kasi usually po, yung mga ganito actually, ito yung pinakamataas, no? Hindi pumapantay yung bagyong Rolly. Opo. Opo. At, Oo. and malabo na din po yung kakarecall ko ng Reming. Iya. So, Oo. Okay. ayun po. Oo. So, kanina ho, nakausap ko si Engineer Baclao sa APSEMO office. Ngayon, magkakaroon sila ng coordination meeting. Magpapadala po dyan ng Guandao. Sabi niya sa akin, nakalista po yung Libon para mabigyan din priority. May priority yung pag-dispose ng mga vehicles natin for rescue, Tabi, Sir Ian. Apo, sir. Oo. Maraming salamat. Okay. Ano pa po ang baka po may mga nakikinig ngayon na mga private individuals na may mga matataas na sasakyan o may mga sasakyan na pandagat o whatever na pwedeng magamit. Ano po ang gawin at paano po makipag-coordinate po sa inyo, Sir Ian? Kung meron po kayong mga land and water assets na pwede po natin gamitin sa rescue, pwede po kayo sa amin mag-coordinate. Pwede nyo po akong i-contact, Ian James Siciliano, sa contact number po na 0977-840-1884, or pwede nyo rin po kaming i-message sa MDRRMO Libon page. Yun na lang po namin i-take yung kung meron po kayong ma-i-offer na tulong pagdating sa rescue. Siguro po i-take ko na din yung opportunity na pagkatapos Sige, po sir. kasi pagkatapos po nito, namin mag-rescue, susunod na po yung tulong natin na kailangan maibigay pagdating sa pagkain, tubig at damit para doon po sa mga nasalanta. Pati po yung pagre-rehabilitate ng mga bahay, ng mga nasiraan po, no? Nananawagan po kami na kailangan na po namin ng tulong ng mga residents. Kasi sir, ang inaalala ko, although naintindihan ko yung pagod ng ating mga kababayan dyan, so rescue team natin talagang buwis buhay sa pagtatrabaho. Pero baka kung may magkaroon ng hypothermia, kasi medyo matagal-tagal na sila dyan sa lugar na binabaha at saka inuulanan po sila, no? Ano po sa tingin ninyo? Actually po, yung isang team namin kahapon sa Santa Cruz ay na-stranded. Ay yung nag-responde po sa San Agustin. Stranded din. Ay halos 3 oras pong na-stranded sa May Tulay sa Zone 5. At buti po, hindi naman tumaas na yung tubig at nakauwi na po sila ngayon. Nagpe-prepare lang din po ulit sila para makapag-responde na ulit. So far po, wala naman pa po kaming reports. Very good. Hypothermia sa aming mga responders. Pero sa tao, sir, may mga report ho ba na medyo ang tawag dyan, nilalamig na masyado, mga kababayan natin? Marami sir, kasi nasa ibabaw na po sila ng kaya po tinitake po namin yung mga requests kahit wala pa po yung mga available na rescue assets para pagdating po ng mga available resources natin may de-deploy po agad natin. Yeah, okay. Sige sir, at kami po makikipag-ugnayan din sa Office of the Civil Defense para alam ko naman na kapag paabot na kayo ng information, pero ipapalap din namin sir para magtulungan po tayo. Na po yung OCD5 ng responders ngayon, actually natakap lang din po sa Pulangi pero on the way na daw po. Oo nga baha din sa may pating Pulangi area. On the way na pala dyan sa Pulangi? Yes, sa Libon? yung team po ng OCD. Yung APSEMO po, yung PEO ay nagpadala na din po ng truck hapon. Very good. Yeah. Although, yun po, sa sobrang taas po ng tubig sa Pantaw, hindi na din makadaan sa ilang parts.
Grabe, ano? na-scientific po. Yes Opo. po. Opo. This is so yes sir. This is so unexpected for a signal number 1. Yeah, correct. So, Opo. mukha pong kailangan natin i-rethink yung pagbibigay natin ng warnings. Siguro. Kasi given signal number 1 po, yung mindset din ng mga tao ay hindi rin po ganun talaga nakapag-prepare. Kasi Opo. usually, yung evacuation po talaga natin, yung nakagisnan ay signal number 2. Yes, totoo po yan, sir. Ngayon po, tapos yung biglang bagsak po kasi ng tubig, isang araw lang. Yeah, Kasi yeah. base po sa na-observe namin, during the first road status po namin kahapon, lahat po passable ng major thoroughfares ng Libon. Pag-update po namin ng 11 a.m., halos lahat po hindi na passable for 4 wheels. Yeah, So, yeah. imagine po, yung bagsak ng tubig, converge po talaga yung galing sa Marokmok, yun sa mga kabundukan po namin, yung galing sa Talisay na galing po ng Uwas, pati po yung dito sa Kinali River na galing sa 3rd District. Oo. Pati yata yung galing Ginubatan, bumabagsak din sa inyo eh. Di ba? Yes, sir. Ligaw Yes, area. sir. Dumadaan din sa inyo. Yes po. Opo. Yes po. Opo. So, Sige. ganun po kalala yung tubig. So, yun din po, actually, mas kinakabahan kami kasi yung mga nasa lakeside areas din po natin. Usually, kapag po bumagsak na yung tubig dito, matagal po mag-subside sa lakeside areas namin. So, we are worried po sa mga barangays namin sa Buga, sa Bulusan, sa Nugpo, pati po sa Santa Cruz. Ito po yung mga barangays talaga na nagsusudol po yung parang kapag pupuno na yung lake ay bumabalik na po sa mga kabahayan at medyo nagsistay po ng matagal, ng medyo marami-raming araw. Yan delikado, delikado po sa mga kababayan natin. Opo. Yeah. Yes po. Okay. Sir Ian, salamat po ha. Ingat kayo palagi. Mabuhay po kayo, ang grupo ninyo. May pahabol ako. Sige. Kaso hapon, may viral sa social media na grabing baha pagkatapos nakahiliran ng mga harong. Tigtatangay sa mga harong kan baha. Digdi po ito, i-confirm ko po sa inyo kung digdi ito sa lugar ninyo. Dahil aram kung itong harong na pigaanod, igo ang tawo. Actually sir, yung video na yun ay sa Libon po talaga, sa Bonbon. Pero sa pagkakaalam ko po, for verification sa mga kapitan po, mga tindahan po yun. Mga makeshift po yun na tindahan sa Bonbon. Kasi market area po yung... Anong good news, wala kitawo duman na nakasama? Wala po sa aming report ng council. Apo, kasi pag ganun po, pag binabahan sa laging area na yon, nagpapak din po agad talaga yung mga nagtitinda doon. Apo, makeshift na mga tindahan po iyan. Kaya po, pag po, nangyari na po dati yon na inanod po talaga yung mga tindahan. So mga na-rescue, sir, so kumbaga ngunyan, may rescue operation pa. Natural kay Pon, pagka grutom na ito, lilipot na palpag na sa tubig. May mga ready kitang pagkaon, food pack? Nakapag-repack naman po ang office natin, no? Pero kukulangin po yun. Kulang. So may need na mga pudan kita sa nintabang sa DSWD Region 5? Actually po, nagsimula na po kami ng efforts ng pagko-coordinate with DSWD. Nag-submit na po tayo ng partial report para po mabigyan na tayo ng tulong ng DSWD. Okay. Thank you so much, Sir Ian. So, first time pati na mismong munisipyo nalaog ki nina. Wala bibit may nag-abot na naman. Problema pa yung bulusan din eh. Bulusan kadakol ka nag-agad ki request BP na ako din talaga. Iyo. Oo. Okay. So, yan ang sitwasyon. Nasa second floor ako kan munisipyo pero grabe, digdi sa baba. Dahil ka makalakaw-lakaw na ako at grabing dugi sa mga oras na ini. Tanalaog ki tubig and sagod sa mga oras na ini, medyo nagkurukul pa man nga pero may current pa man girara ito. Biglalo na ining sa may simbahan kan Libon Alay. Yan tabi ang exclusive na pag kita first na naka-penetrate digdi sa munisipyo kan Libon sa mga oras na ini. Jimmy Nasalita with MDRRMO Chief Sir Ian Siciliano. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa lawas mga pangyayari dyan sa Tercer Distrito, Canalbay.
Ngunyan tabing pagkaaga, mga tugang sa likod kang halos 24 oras na napadagos na itong pagtutugay guys sa sitwasyon, mga tugang kan kapalibutan. Mientras tanto, alarmaryo po, may dagdag na report, hali po dyan sa Aluas. Good morning, Paring Al, kamin. Morning, pare. Bako pa cleared ang linya kan kuryente. Kaya padagos pang brownout digdi southern part kan Legazpi dahil may nagkamera mga putol na wire. Hiling ko personal digdi sa may crossing palalaog sa sitio Anunang kan barangay Humapon igwanin putol na wire. Ito aram kon positive or negative na wire ini kan aleko kaya dipisil kon magpailaw basta-basta na aleko na bako clearan na linya. Yan ang rason kung ata sagot sa kunyan brown out pa ang southern part kan Legazpi. Grabe man ang damage duman sa mga tarpaulin kan mga politiko nabig para burugtak sa gilid kan tinampo paros kadaklan kan ni Winaragas kan pagdoon man kan paros ka Subanggi ni Bagyong Christine and may mga sangamanin kahoy na nagka-urulog sa tinampo pero sa tabang kan mga residente aros cleared naman ining areang ini kan Taisan, Humapon and digdi palalaog sa barangay Maslog. So dahil man kita so far ni namomonitor na mga untoward incident pa may relasyon sa amaraw ta panahon digdi southern part kan Legazpi pero kani mga damage pero passable haros an gabos na access kan tinampo digdi sa southern part kan Legazpi City. So yan tabi pa di an update digdi southern part kan Legazpi. Alarmario DCGB. Thank you, Paring Al, sa istorya. Ngunyan na pag-aaga. Tuloy-tuloy tayo, mga tugang sa serbisyo publiko kan DCGB. Si Jimmy, minabalik kami, Jim. Yes, salamat BBP. Nagluwas kita. Tinanaw niya to ining sa hampangan kay ning simbahan Palaog sa simbahan sa Banuan kan Libon. Nagralangoy na ining mga akidigde. Yan ang tubig talagang hararom sa mga oras na ini. Mala igwa digdinin na anod na urig mga 120 lampas hanggang 2 kilos lagaro ini ta BBP. Labyo nagkukubog-kubog o ni sa harani sa puon kan mangga nasagpong ini BBP. And siguro kung sisay nawaran ki urig inanod yaon digdi kulor puti tabi BP arani digdi sa may simbahan kan Libon nasa puon ki arani sa puon ki mangga digang kubog-kubog penig inanod arog kan kapwersa ang tubig irak man nagtitindog ining urig so kung sisinawaran ka ni susugo na digdi na ninda sa may munisipyo ta BBP dayaon digdi anda kulao na inanod na urig nasagpong digdi sa may mangga. Yan ta BBP yan sa tuyang mga dagdag na informasyon nagdagbubulos na naman an uran digdi sa kuyang kinamumugtakan and luway-luway mabalik na ako BP tabaka kumusog na naman ining uran malawog kita digdi dahil kita makaluwas digdi sa area kan Libon sa mga oras na ini. Jimmy na salita. DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali dyan sa luwas. Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Tuloy-tuloy tayo. Kasabay po si Joshua Bino. Joshua, kamin. Yes, BP, good morning sa mga parantabay. Dahil pabilong makakaagi ang mga bihikulo. Digdi sa may partekan na Purok 7, Santa Misericordia, Santo Domingo, Albay. Kailan nabuwal sa sarong dakulang akasya sa gilid mismo kantilang po sa nasabi ng lugar sa may tapat inibiti ka nagitinda ba rin mga prutas. Pero sa ngunyan igwa nakisadit na dalan-dalan na ginibo so barangay official buda mga barangay tanod na pwede nang maagihan kan mga motor asin mga saradit na mga 4-wheel vehicle. Tiga reparo ko BP. Tiga estimate ko gano'n talaga mas makusog so paros kasubanggi digdi sa 1st District at Albay ta malangani na
Pagpundo man sa may partikan Santa Misericordia, pasilin di sa Fidel asin San Antonio, tulong kaoy sunaling kong bumilalandra sa Tinampo. Susaro duman sa may Proxitikan Santa Misericordia, nasabi tangani, iyon nakaulang, dakulang akasya ini na tuminomba mismo, naka balagbag sa Tinampo, igwasan nakikinibong salit na dalandalan, tayo narali sa mga saralit na sanga, kan barangay official buda mga tanod. Pagabot naman digdi sa may parting Fidel, ligo naman ki Sarong Kahoy, pero salit na portion man sa nakandanan po ang natumbahan kay BP, kaya makaagi ang mga auto. Pagabot naman digdi sa may parting San Antonio, ligo naman ki Sarong Kahoy, ang bumilagbag naman sa Dinampo, may salit sa mga agi-agihan digdi sa may parting sidewalk sa kumpasiring kan Ligaspi aling Santa Misericordia area sa Walakayan, so sidewalk duman nag-aagi mo na sa mga behikulo pangalan ng makadiretso ang biyahe pasiring ng Ligaspi ta. Pag makalampas ka digdi sa may Santo Domingo area from Padang going to Barangay Bonot, Builong-Builo, tinigon ang Tinampo, may tubig sira naman tabi BP Henry. Pagabot po duman sa may partikan Barangay Bunot, partikular na sa may Caltex, duman sa may Proxy Hotel, pero kasubagong pigriparo tayo, nakakaagi man sa mga tricycle and mga iba pang klase ng behikulo. Sa good motor, nakakaagi man tabi BP Henry. Okay. Kaya Sige. kung hali sa First District going Ligaspi, makakaagi na ang mga behikulo. Okay, tabi BP, yan ang dagdag na istorya. Pabalik na kami Ligaspi with Boy, Joshua Bino, DCTV. Thank you, Joshua, sa report. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang pundarakan sobrang pag-inom ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago, tanganing mo mga tay, kay pan po na sabayanin protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, natural, kaya safe, kaya po igwanin Silimarin yan, ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na marhay sa pagtaon ng proteksyon. Sa oralo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay, efektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay, mga tugang ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Sandali lang Jumarha, tapod ang kong pag-asa bago sa tuya na commercial break tabi. Madali lang tam. 8 o'clock baga, so tama, sabi kang pag-asa, 8 o'clock po. Ngunyan na 8 o'clock may update, no, sinda? Kasindang bulletin, alas 8 nin aga, alas 8:39 na. Sigurado kitang igwana po nin latest na bulletin, mga tugang ang pag-asa. Iluluwas iyan, iniluwas ka sa bagong alas 8, kaya ramon ta kung kumusta tabi ang panahon. Good morning, Miss Ruth. Yes, Sir Henry. Good morning. Opo. Available na po sa latest ang update, Miss Ruth? Ayo po, sir. Okay. Sige po, on the air ka na tabi sa DCGB. Go ahead po. Just marahay na aga po sa DCGP asin sa mga tagapagdangog nito. Ini po ang latest update niya na alas 8 ng aga manungod kan si binabantayan tang bagyong Tropical Storm Christine. So kasubagong alas 7 ng aga, base sa available data kang pag-asa na sa 310 km east na po ng Baler, Aurora or 310 km east northeast po ng Infanta, Quezon. 15.4 degrees north, 124.5 degrees east. May maximum sustained wind po siya na 85 km per hour at gusting up to 105 km per hour. Present movement niya po, katulad ng dati, west-northwestward. Although medyo bumagal, kanina 25, ngunyan po 15 km per hour. So sa kasalukuyan, nakataas pa rin po ang signal number digdi sa probinsya kang number 2 sa buong probinsya kang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes at Albay. Number 2 po. Gabos na ang probinsya kang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes as in Albay. Opo. At northeastern portion ng Sorsogon, ang Preto Diaz at City of Sorsogon. Number 1 po,
iba pang bahagi kang Sorsogon, ang probinsya kang Masbate, Kaibanan ang Tikaw at Burias Island, Oriental Mindoro, Marinduque, Asin, Romblon. So, igwa pa rin kitang gale warning, Sir Henry. Opo. So, yan lamang po. Opo. Miss Roth, ang Bicol region ba, although signal number 2 pa lang kita, kung sabihon, kita po nasa yaon pa sa tuya mismo si Kwan. I mean, yaon pa sa epekto sa tuya kan typhoon na si Christine. Yes, sir. Yes, sir. Opo, okay. Medyo pigkuhan ko lang para. Pero ang good news dyan, ang tama ba, paharayo na po sa to, paluwas na sa Bicol region. Pataas siya. Sakop pa kita, although yung tahak niya, Sir Henry, is pataas na. Ayun, okay. Although, kahit pataas na ini, sango niya na aldaw, mauran pa kita. Iyo. Especially duman sa Catanduanes and Norte. Kasi sinda na si pinakaharane. Iyo, Baka po aro at yan na banggi, medyo malesen na si pag-uran digdi sa North. I mean sa South. Ay Kaibanan ang Masbate, Sorsogon, Albay. Pero number 2 pa rin po kita, Sir Henry. Iyo po. Okay. Ano pong oras ang sunod na bulletin, Miss Ruth? Alas 11 po. 11 o'clock. Sir Henry. Opo. 3 early na po kami. Okay, yes, salamat very good. po. Salamaton po. Ingat po kamo. Okay, thank you. Alright, thank you. Mga tugang, iyan po ang latest topic dyan sa Pag-asa. Si Jomar, may latest man na informasyon. Kami, Jomar. Go ahead. Salamat, VP Andre. Good morning sa mga parantabay. Paghali ko kasabang ko duman sa Akasya na dain ng gadnaagi ang kasabago, pero sabi ko niyan ni Joshua, hindi po nakisalit na maagihan. Nagbalik ako sa Pawa, Kantamako, para hiling ulit itong siluang kuste na natumba na puminalang sa Tinampo. Babalo na maklear, pero dahil pwedeng basta hiroon kang mga membros kan CDRRMO kay po nila na magpaisi sa Aleco. Ang plano kan CDRRMO BBN Ray, kasabago, binihan ko na pigya pundong unan nila sa operasyon, kay po ninda na magpaarang muna sa Aleco. Tangani na iisog kan sa indang boom truck. Ito bagang suduang mas ito sa ng poste na maiturtagilid na maray para lang makalusot ang mga two-wheel vehicles. So sa ngunyan, dahil pa ito BPN Ray, makakit pa sindak si clearance sa Aleco, ang tasindahiro nito, na ito ang nahiling na remedyo kan mga taga-CDRRMO para maagihan ng una ang dalan, hali sa tabako pasiling sa Banwaan kan Malinaw, bundulon kidiit itong poste na makaturutagilid, makauyon sa Tinampo para makalusot ang ibang mga bihikulo. Pagkilo na manataw-taw tayo magigibo once na nagtaon na ng clearance so Aleco para hiroon itong ang City Disaster Risk Reduction Management Office. So sa kunyan, dahil pa nakakabandarig yan 4-wheel sa Barangay Pawakan Malinaw, pero may alternatibong pwedeng agihan. Kung gusto mga pamalinaw, pwede magpasiling sa Barangay San Vicente, kan Tabaco, then duman sa bagong bypass road na pigagihan man kan mga bus na hali sa terminal, pwede sindang mag-agi duman. Ang luwas ninda, digdi sa terminal kan Barangay Pawa, pwede na sila magdiretso sa Banwaan kan Malinaw. Ang problema manugaring, kung mapatiwi, daiman makakabalda sa tiwi narumpag man so tulay o itong so rerouting bridge na pinagigibo na ibinugtat habang pinagkukonstruir itong tulay, pigire-repair padakulas tulay, naulag naman kasugma kan tubig ba. So yan anyway, ang update dito sa First Canal Bay, may koreksyon sa mga dalan o agyan, especialmente ang National Highway. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Magbabalik po ang programa makalipas kan mga patalastas. DZGB as in OKFM Special Coverage.
talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ngang bata ka at maligo. Maghugas ka ng maigi, ha? Galing ka ba sa bukid, Hugasan mo yung kutsara bago mo gamitin. Baka naihian niya ng daga. Walang pinipiling lugar ang leptospirosis. Sa school, sa daan, kahit pa sa iyong tahanan. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsulta tayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Thank you Kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba. Kong Joey Salceda, highest rating na proven. Ang sa tuyang congressman, Albay ahead ang atang lahat. Kong Joey Salceda, Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na kulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalaoman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si Fem, mura ng iba. Serbisyong Imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na patabaan kulangi. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya.
idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Para sa bagong Ligespi, Kap Hisham Ismail. Sa bagong Ligaspi kay Hisham lahat. Hisham Ismail, Hisham Ismail always. Hisham Ismail, Ismail always. Kap Hisham Ismail, sarong rehistradong nurse, pinakahoben na presidente kan Liga ng mga Barangay sa siyudad kan Legazpi, asin kan bilog na Riyong Bicol na ilihido kan National Executive Board, Liga ng mga Barangay, ano post kapitan kan mga kapitan dahil sa itinaong marhay na serbisyo sa iyang konstituentes, komunidad na sa iyang pinadaba asin pinaglilingkuran, patunay na matibay si Kap Hisham Ismail. Smile always! Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Apobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao maka-Diyos matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salud asin pang turismo, programa kang TESDA asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma, estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan, makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang, siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman, Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Tapang at malasakit. Ang malasakit ay binibigay sa mga taong nangangailangan. Kailangan bukal sa kalooban ng pagtulong. Pagbigay ng kung anong meron pa, ng kaya mo. At malasakit. Ang malasakit, magsasakripisyo ka. Ang pagtulong ay walang pinipiling oras. Kagaya ni Mr. Malasakit, Senator Bongo, bisyo ang magserbisyo. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Kalidad na gamot, vitamins at pampaganda, meron ng Unilab para sa'yo. Yan ang alagang Unilab. Pirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Pirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Pirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Pirit na, ilabas mo. At San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Takot sa multo o sa jowa? Ilabas! Mag-beer call ka na with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay mahigos, matinabang na
Hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya. Ang boses sa Kongreso sa Albay Padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! DZGB as in OKFM Special Coverage. DZGB as in OKFM Special Coverage. DZGB as in OKFM ang sa inyong kadamay Special Coverage. DZGB as in OKFM Special Coverage. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Sige, maparam na po kita mga tugang talas 9 na. Mabalik po ako dyan na toto lang. Makuan muna kita ha. Ma-prepare muna kita kan mga dapat pangibon digdi po sa tuyang istasyon. Magapadagos po ang sa tuyang programa. Masalo na po ang Tingog Kamanuan kasabay si Pio Fernandez. Salamat kan sa nung pagantabay. Goodbye. Marinaga po sa inyo, boss.